magbuhay sa pagkao kay wala. Salamat sa mga tao nga nagbuhay sa mo kay mas balay. Makaraang may tampok natin sa ating vlog ang kwento ng magkapatid na sina Lolo Armando Asibuchi at Lola Francisca Galit ay dumagsa ang tulong buhat sa ating mga kababayan. Nariyang may nagbigay mula sa maliit hanggang sa malaking halaga, pambili ng materyales para sa pagpapaayos ng kanilang tahanan. Sa kabuuan, nakaipon tayo ng humigit kumulang 10,000 pesos na halaga. At ayon na rin sa kagustuhan ng pamilya, pinambili natin ito ng mga materials tulad ng batong pangimbak sa kanilang maputik na daanan, sand and gravels, semento, kahoy, pawid at materialis na panggawa ng pintuan ng bahay. Wala akong sinayang na panahon, kahit ang gabi ay sinuong ko para makuha ang mga donasyong damit at kagamitan para sa dalawang matanda. Ayan, nandito po tayo ngayon sa Barangay Langob, Lawang, Northern Samar para kunin po yung binigay sa atin ng ating donor na mga damit para po kila kay Waning at saka kay Mama Iska. So nandito po, ayan oh, ang dami niyan, opo. Boundary sila nito ngayon. Kinabukasan, personal din akong sumama sa bayan para ipagiling ang dalawang kabang palay para sa bigas na bigay ng ating isa pang sponsor. Makaraang mabili ang lahat ng mga materialis, ay kaagad akong umuwi at makipagkoordinasyon sa barangay para naman sa gagawing bayanihan para sa pagsasaayos ng mga munting tahanan ni na Lolo Armando at Lola Francisca. Sa kabutihan ng puso ng punong barangay, kasama ang ilang mga kagawad, ay hindi sila nag-alinlangan na tumulong kahit walang kabayaran. Minabuti kong bumili na rin ng snacks at pang-ulam para naman makatulong tayo sa pagpapakain man lang sa ating mga volunteers na mismong barangay officials ng aming barangay. Nagumpisa na ang mahabang araw ng pagbabayanihan sa panguna ng punong barangay Lolita Narca, mga kagawad na sina Kagawad Jimmy Sarbito, Kagawad Leonilo Baluyot Jr. at Iski Chairman Santi Balangkit. Nariyan din ang ilang mga residente, mga anak ni May Iska na sila Kuya Dansoy at Kuya Rubin, Kuya Bobby, pati na rin ang aking mga kapatid na sina Edmond at Elizar. Una nilang itinambak ang mga maliliit na mga bato na tinatawag dito sa amin na bagangbang. Mahigit 52 lata ang lahat ng mga naitambak upang gawing daanan papunta sa bahay ni Mamay Iska. Nagpatambak na rin ako ng isang kubikong mga malalaking bato para gawing suporta sa mga bagangbang o maliliit na mga bato upang maging matibay ang nasabing daanan. Ang mga pinambayad ko sa mga batong ito ay kinuha mula sa mga padala at mga tulong ninyo. Manong-manong hinawan at nilinisan ang lugar sa panguna ng barangay officials upang makagawa ng maliit na daanan papunta sa bahay ni Mama Iska. Kabilang ang pagtatambak o paglalagay ng daanang ito sa prioridad upang nang sa ganon ay mabigyang proteksyon ang dalawang matatanda sa kanilang paruot parito at pagpunta sa bayan kung kinakailangan sa mga panahon na sila ay kukuha ng mga tulong galing sa pamahalaan, sapagkat ang kinaroroonan ng dalawang bahay na ito ay malapit lamang sa ilog, kung kaya naman madalas babad sila sa tubig. Isama pa ang madalas na pag-ulan dito sa aming lugar. Habang abala ang lahat sa pagtatrabaho sa labas, nandito naman tayo sa kalapit na bahay ni Kuya Rubin upang magluto ng ulam para sa ating mga volunteers. Ayan. So, nalagyan na ng bubong.
Kaya dan sa ini di bintana ito doon. Pwede itong maliunan. Hala. Lubos. Oh, pay. Hindi kan ito ini. Liunan na la ini. Oh, may paman pawod. Pagkatapos makakain ng pananghalian, nagpatuloy sa pagtatrabaho ang ating mga volunteers. Nariyang nagpalit ng mga dingding ng bahay na pawid. Nagpatuloy sa pag-aayos ng bubong ng tahanan ni Papay Waning at Mamay Iska. Pinagawan din natin ang pintuan ng dalawang bahay. Subalit sa kahilingan ni Mamay Iska, hindi na niya pinalagyan ng pintuan ng kanyang bahay dahil mas gusto umano niya ang labas-masok ang preskong hangin. Bukod pa rito, sapagkat maliit lang naman daw umano ang kanyang bahay, mas mainam na rin na nakabukas ito para na rin hindi madilim ang kanyang paligid. Pinasemento rin natin ang lugar kung saan pagkababa ng kanilang katre ay naroon ang kanilang lutuan. Naging instant panday at construction workers din ang lahat ng mga naritong volunteers sa panguna ng barangay officials. Kaya naman, napakalaki po ng aking pagrespeto at pagsaludo sa kanilang kabutihan at kabayanihan. Nang makita kong malapit nang matapos ang pagtatrabaho ng ating mga volunteers sa pagsasaayos ng daanan, pati na rin ng bahay ni Papay Waning at Mamay Iska, ay nagpasya akong umuwi para kunin ang ilan pa sa mga handog ninyo para sa kanila. Mula sa bahay ay ibinahi ko ang isang sakong bigas at ang mga groceries na inyong ibinigay. Maraming salamat po sa lahat po ng ating mga sponsors. Kay Lornita Mercado Borja para sa kanyang mga groceries na ibinigay. Kay Rex Kabatingan, sa pamilya ng aking lolo Pinoy sa Barangay Candawid, Lawang, Northern Samar sa halagang kanilang ibinigay. Sa mag-asawang Bernie at Janet Asibuchi ng Barangay Langob para sa mga kasuotang kanilang donasyon. Ganon din maraming salamat po sa sponsor ng ating 50 kilos na bigas. Ganon din isang pagpupugay at pagpapasalamat ng buong puso sa lahat po ng mga donors na ayaw nang magpakilala. Sa mga volunteers, lalong-lalo na sa barangay officials ng Barangay Magsaysay, Lawang, Northern Samar, sa kanilang walang kapaguran at walang hininging kapalit ng kanilang pagtatrabaho. Maraming salamat po. Ayan, magandang hapon po. Nandito po tayo ngayon sa bahay ni Kuya Ruben. Siya po yung nangangalaga kay Mamay Iska at kay Papay Waning. So nandito po tayo ngayon para po ibigay sa kanila ang inyong handog na mga tulong. Ayan, nandito na po tayo. So May Iska, yung bigay sa inyo lahat, nagkakahalaga yan ng 10,000 pesos. Pinambili natin ng sand and gravel, baras, batilis. Pinambili natin ng pawid. Pinambili ng simento. Pinambili ng bato. Tapos ito hatong bagangbang. Tapos bumili ng kahoy. Pinambili ng planchado na yero. Raisang, pako. Tapos pisagra. Ngayon, may nagbigay din ng groceries. Ayan, may counting groceries dito. Ayan, Lucky Me. Tapos may mga sardinas. May kape din dito. Tapos isang sakong bigas. Ayan. Wala ding pagsidla ng tuwa ang dalawang matanda. Kasama na si Ate Elvera sa mga handog na mga kasuotan para sa kanila. Ang mga ito, kasama na ang mga natirang materyales sa pagpapaayos ng kanilang munting tahanan, ay inihabilin natin kay Kuya Ruben bilang siya ang nangangasiwa at nangangalaga sa dalawang matatanda, kasama na si Ate Elvera, upang nang sa gayon, kung mayroon pa mang mga tulong na darating, ang mga nasabing materyales ay maaari pang magamit
o pandagdag para tuluyang mapaayos ang kanilang tahanan. Nangangailangan pa rin sila ng karagdagang mga kasuotan, kumot, banig, at higit sa lahat, pagkain. Anong masasabi mo na maayos na yung bahay mo? Wala nang tulo. Salamat yun. Oh, tapos nasiminto na yung yung tawag diyan. Basta nasiminto na. Opo. Ano masasabi mo, Paywaning? Masaya ka? Masaya. Tapos may isa pa akong good news, Paywaning. May anak mo pa nga balita. May maganda akong balita sa inyo. Yung anak mo sa Maynila na nakausap ko na kanina at sabi may plano na daw sila para sa iyo. Siguro hindi pa natin alam kung ano, pero baka kunin ka nila dito. O anong masasabi mo doon, Paywaning? Maragad na sitong kuhaon na diri. Pero kung kukunin ka, ayos lang sa iyo. Okay. Salamat sa mga tao nga nangagbulig. Nakatagsindugma sa pagbulig sa pagkao kay wala. Salamat sa mga tao nga nagbulig sa pinagbalay. Salamat sa mga tao na tumulong sa akin sa aming. Salamat sa iyong mga gugma. Unta, grasyan pa kami sa makagarang. Sa ngayon ay may natitira pang mga materyales dahil ginabi na ang pagtatrabaho. Kung kaya naman, ayon na rin sa pangako ni Kuya Robin, titiyakin niya na gagamitin ang mga ito upang matapos ang ilang mga bahagi ng mga tahanan na kailangan pang ayusin.